Hi guys! Magandang araw po. This is Biliraron ako. Welcome to my page. Bilang paunang salita po, ang Pilipinas po ay isang mayamang bansa. Dahil ito po ay mayaman sa mga natural resources at mayaman din po sa kultura. Ang Pilipinas po ay mayroong maraming salita or dialects na ginagamit. Pero tayo po ay mayroon lamang 8 official dialects po. Ito po ay ang mga sumusunod: Tagalog, Cebuano, Bicolano, Waray, Ilocano, Hiligaynon, Pangasinense, Kapampangan or Pampango. Ang atin pong pambansang wika ay ang Tagalog or Filipino. Sa ngayon po ay mag-uumpisa po muna tayo sa mga basic lamang po. Kagaya po ng mga sumusunod. Mahusay sa Tagalog, maganda. Maraot sa Tagalog, pangit. Mahamot sa Tagalog, mabango. Mamasyada sa Tagalog, mamasyal. Marasa sa Tagalog, masarap. Limpyo sa Tagalog, malinis. Mangaon sa Tagalog, kakain. Mamasyada sa Tagalog, mamasyal. Bado sa Tagalog, damit. Sarwal sa Tagalog, pantalon. Marisyo sa Tagalog, masaya. Uyab sa Tagalog, kasintahan or syota. Manguyab sa Tagalog, manliligaw. Ito po ay ilan lamang po sa mga waray na matutunan ninyo. Sana po ay maging interesado kayo at magkita po ulit tayo sa susunod kong upload. That's all for now po at mag-ingat po ang lahat. See you again next time or next video.